Dancers! Welcome back to my channel! And hello to the left! And hello to the right! Welcome to our new vlog! Kahapon guys, kasama ko si B. Nagpunta ng Greenbelt. Ngayon, kasama ko si P at pupunta ulit tayo ng Greenbelt. Dahil may good news si P, guys. So, meron kami i-share sa inyo kasi nagpunta kami ng Boracay. Nagasgasan kasi yung kanyang Rimowa luggage. So, nagkaroon ng crack, di ba? Oo, nagkaroon. So, Hairline lang naman, hairline crack. Hairline crack. So, since Rimowa meron siyang international warranty, 5 years. 5 years international warranty. So, what he did, dinala niya, ano ba gusto mo? Actually, Ano gusto mo? He or she? Okay. Dinala ko siya. Mm. Dinala ko siya sa Rimowa. Actually, nag-send muna ako ng email. I took photos and then dinala ko sa shop. And then sabi, awaiting for approval ng Germany counterparts nila. But usually, ano talaga yung akin eh. Tapos na yung warranty niya ngayong taon. Tapos na siya, kasi 2015 pa yun eh. Sabi nila for approval pa lang daw. So sabi ko, okay, I'll wait na lang, ganyan. Para I was preparing myself na magbabayad na ako ng Additional. oo, tsaka ng repair. Hindi replacement, repair. But, surprisingly, in-email ka nila at sinabi na Na-approve siya for replacement. so ito yung email, ito yung text, ilagay natin. Oo, the text. Ilagay ko yung sa screen yung text para Yes. makita nyo yung message sa kanya ng Rimowa na I'm so excited. So ngayon, sasamahan natin si P para i-claim yung kanyang bagong Rimowa. Bakit tayo may ba? Sinakisakay lang ako guys. Para tayo may bigdadaan balikbayan. Sinundo niya ako sa bahay. So ito, dadaling ko sa shop, mga stocks. So, yan. And, ayan, so sasamahan natin si P. Pumunta tayo ng Rimowa and also make some interview na rin if ever napayagan tayo, di ba? Para din dagdag knowledge para sa ating mga viewers. Para sa ating lahat. Yeah. So, see you later! See ya! So now, dito tayo sa Tom Ford dahil inutusan tayo ni Mayora na umanap ng fucking fabulous. Fucking fabulous po. Out of stock siya. Pero meron tayo available online. Online. Okay. Adora na website. Oh, Mayora, walang stock, out of stock. Fabulous. Nagpapahanap siya ng lipstick. Umanap pa doon ng lipstick na nude na matte. Ayun, ang pinapahanap. Nude na matte lipstick. Magkano ba ang lipstick ng Tom Ford? 2,850. 2,850 guys. So ayan, marami silang choices. But in fairness to Tom Ford, maganda talaga. Maganda. You tried it na, diba? Yeah, mixing it na. Hindi lang kita kasi nakamakot. Yes. Pero maganda. Nude na matte po. Yun po ang inutos sa amin. So, ay ano Ang yan? using now is London Suede yung gamit. Wow. Yun din parang ilalagay ko. We still London have, Suede niya? London Suede is my second choice for the look. Ano yung una? Oh, yun yung Oh, gamit. yung ganda. Parang maganda. O, pahawakan natin si Mayora. Mayora! Andito na kami sa Tom Ford. Walang fucking fabulous na stock. Pero, ang sabi ni ate ay Meron tayo sa home delivery. pwede daw home delivery. Order. Meron ako, may tumating ako. Hindi ko lang alam kung unisex pa yung walang stripe. Unisex daw, yung walang stripe. I-send pa yung picture. Sige, send mo yung picture. Pero yung may sinanda ako sa yung picture nung shade nung nude na lipstick na pinapahanap mo. Oh, meron? Magkano? 2,850. O sige, pili mo ko. Hindi, pili ka dun sa sinend ko. O sige, sige. Okay. Nakapili na si Mayora. Ang napili niya ay yung isa. London Suede. Pakita natin. So, ayan. Ang ganda, no? Let's see. Isa daw po nito. Ayan. Tapos tingnan natin yung isa pa niyang pinili. 09 Baby Boy na satin matte. Ayan siya. Okay din naman. Sa Dark velvet. lang siya. Yeah. Yan. Okay po, isa din daw po niyan. Meron pa Mayora. Lip sculpture daw magkano? Wait, ano ba sa 250 rin po. 2,850 daw. Wait, ayan, i-message natin.
Gawa daw po ng isang kakulay ng London, ng lip sculpture. So, ayan. Very good. Sige, habang hinahanap mo yung tamang shade, so si P, ayun, busy na, nag-ID na ulit ng kanyang mga... However, I used to have one in CBH. Ayan, nag-Q&A na naman siya. Ano yung best seller mo na perfume ng Tom Ford? Number 1 natin si Fabulous. Fucking Fabulous? Fucking Fabulous. Ayun, talaga? Yes, and then Kaya pala tinatanong ni Mayora. si Woodwood, tsaka si Soleil. And Neroli. Ha? Yeah. Meron ka? Magkano to? 12.6 namin dito na. 12.6 ang 50 ml. Ang mahal pala, no? Ito mabango din. Si Woodwood. Yes po. Lahat ng perfume ni Comfort po is unisex. Ah, unisex lahat. Okay. So nice. Po lahat. Ano name mo? Genesis po. Genesis ng Tom Ford dito sa Adora. Say hi! Hi, vlog. Luxers! Hi, Luxers! Si Pio nag-retouch na, oh. With the beauty blender. Oh, yes. Taga akong blend. Genesis, ano to? Kasi 3 lang naman yung binili ko. Yeah, so this is free. Ay! Ganun! Yes, it has the free lipstick leather. So pag binuksan mo siya, it comes with the mirror inside. Wow! Ay, ang cute! Ay, ang ganda. Pero, Yes, siya. ano yan? Pag bumili ako mga isang piraso lang, bibigyan mo rin ako niyan. May qualifying kasi tayo na pag bumili ka dapat ng 3 items sa lip product. Sila po yung ano natin. Ay, alam niyo ang galing niya. Hindi niya sinabi kanina na kailangan makatatlo. As in, Yes! sinurprise niya talaga. Di ba mga maganda? Oo, nakaka-happy lang. Thank you so much. In fairness guys, maganda. Yes! Leather talaga, tsaka quality. Di ba? Leather. Mukha siyang Hermes. Yes! Mukha siyang Hermes. Thank you. Matutuwa si Mayora. Ay, maganda na po yung item. Thank Maganda na po yung lipstick at lipstick na na. Ano, surprise ni Mayora. Thank you so much, ma'am. See you on our next birthday. Yes. Thank you. Us here. Thank you ulit sa lahat. Visit ang Tom Ford Adora. Thank you. Thank you po. Hi, good afternoon. Ito na agad. Wow, ang bilis. Ganun. Nakaka-happy. Ay, yun na siya. Grabe, unboxing, oh. Hindi ko ako na. Ay, wow! Oh, ito na yung bagong version. Kasi yung old na Rimowa ni P is yung dati na, Dito yung ano. oo, iba pa. Wala pang ganito. Oh my God. As in brand new, guys. Pinalit nila. Yes, congratulations. Yun yung, actually, yun yung itatanong sana niya. Kung ipapalit daw ba is same nung kanya talaga. Yung collection mo before, wala nang available na, puro new collection na tayo. So wala siyang idadagdag, wala siyang ibabayad kahit 5. As in, wow! Pero pangalan mo? Joel po. Si Sir Joel, look for Sir Joel if ever you want to buy. Wait lang, magpapakita. Hi, Lexers! So now, andito na tayo sa Rimowa, Greenbelt 5 with Sir Joel. So, siya ang nag-asikaso ng replacement noong luggage ni Sis-P. So, ito tingnan natin guys, tingnan natin. Pati yung loob bago na rin. So, ayan na yung loob ng Rimowa. So, another warranty ulit pa, sir. Tutuloy lang siya. Itutuloy yung guarantee niya. Okay. Paano itutuloy? Kasi, I-resume lang yun, sir, hindi siya ma-reset. Hindi wala na ako. 5 years. so wala na siyang guarantee. Wala na. Wala na. Kasi tapos na eh. Beyond 5 years na. Oh, girl, aswerte mo pa rin. Kasi umabot ka dun sa 5 years mo. Ito. 42,800 years. Magkano lang to before Louis Vuitton merge. Magkano lang to before? Kano before? Mga 39. 39. Dati 39, ngayon 42 na. Pero ito na yung bago. Natin yung ibang mga Rimowa luggages na dito, guys. Dati yung sa akin, ito na natin. Nung sa Highlands, ganito yung gamit mo. Sir, ano yung pinakamahal mong luggage dito?
Siyempre yung aluminum kasi yun yung pinaka-trademark na remove na. Saan yun, sir? Pakita mo naman sa amin. For the hand size lang, ito yung pinakabagong collection. Ay, ang ganda. Magkano yung ganito? That's 79,800. Oh, So yung 79,000. kararating lang yun December. Oh, ang ganda. Oh, maganda siya, guys. Look. Oh. Tsaka yun talaga yung trademark na remove yung aluminum. Yes. Ganda girl. And then, etong ganito, For this one naman po, 82,800 for the large size. ayan na yung pinakamahal. Apo ma'am. Pero in fairness, guys, maganda talaga siya. And, Matibay. yes. And aside from that, yun nga, yung service, sales. the after sales. Kasi, yun talaga yung pinakamahalaga. The after sales service. Siyempre. Imagine yung KT, buti na lang talaga umabot ka dun sa 5 years mo. Yes, 5 years old. 5 years na nung nagamit yung maleta niya, tapos ngayon, napalitan pa ng bago. O, diba? Parang pumili ng brand. Brand new talaga siya girl. Brand Yes, new from the box with the dustband. No. With the, Ang maganda doon, yung new model na yung binigay sa'yo. Yes, after yung merge nila with Louis Vuitton. Yes. Yung binigay nilang model. Yung kudos pa rin mo. Pero hindi ko ba kanina kung pwede mong palitan yung kulay, pero parang maganda naman talaga yung white. Pero question sir, if ever ba, may choice ba na mag-change ng color? Oh, pwede rin naman pala. Oo. Oh, your choice. You want white or... Ano meron kang kulay ngayon? Meron sila May available. black ka. Blue and white pa lang available ngayon. Ito yung blue. Ayun yung white. I think for me nga, ito. Since parang hindi ka nalinis ng linis. Ano parang kada gamit ko na, alam mo, Hindi, tsaka binis ako ng linis. nagkaroon ka na ng memories with the white. Time for a change. Since napalitan naman and you have the option to change ng color, di go for blue. Ikaw, but it's your choice. Ikaw sir, anong ano mo? Suggestion? Sa akin, stick to the white na lang kasi syempre sanay ka na yung luggage mo is white. Si Sir White, ako, blue. Sa puti, sa asul. Ayun na naman siya, magpapapol na naman siya. Pero is it okay ba, sir? If mag-change siya ng kulay, okay lang talaga. Hey guys, ang galing. Basta pag nag-visit kayo dito sa Greenbelt, hanapin niyo si Sir Joel, ha? Very accommodating siya, guys. As in. Meron bang terms ang Rimowa, like 12 months, 6 months? Ang pinakamatagal natin ma'am 6 months, zero interest. Pwede na. City Bank na. Pwede na guys, 6 months. Hindi na ganun kabigat, diba? Hindi naman lifetime. 5 years, that is actually matagal na yung 5 years talaga na warranty for a luggage bag. Usually ba sir, ano yung naku-cover ng warranty? Like, yun sa kanya kasi crack, diba? Crack yung kay sir. Crack. Yung mga spare parts na pag yung kailangan palitan like yung handles, wheels, locks, free of charge yun within 5 years. After 5 years naman, we can still service the luggage pero yung mga kailangan palitan ng spare parts is may charge na. Pero mababa lang naman po yung price. So, even tapos na yung warranty, still pwede pa rin siyang Pwede pa rin service ma'am. Hindi nga lang replacement. Opo, hindi na siya papasok as replacement. As replacement. Pero yung mga, like, paano pag na-scratch, gano'n? Yung mga scratches kasi ma'am, hindi siya part ng guarantee. And since yung remova ma'am, yun yung nag-a-add ng character sa kanya. Wait, alam mo si Sir Joel, Remova ba? Remova? Ayun na nga, sir. Paano ba talaga yung tamang pag-pronounce? Rimowa or remova? It's remova ma'am. Wow. Okay, guys. Ayan, natutunan natin din, Remova. sir. It's Parang remova. maganda yung blue. Remova talaga, remova. Choice mo pa rin. Kaya ano ba? Mas maganda yung blue, no? Ako blue. Ako, ang ganda ng blue. Attracted. Hindi, alam niyo Parang naman. ano, parang emerald. Oh, alam niyo naman ako, guys. Maka-blue ako. Blue ka, dati. oh. Color. Very gamit sa'yo, blue. Oh, yeah. Teka lang. Parang Ako. FA. Kaya nga ako nag... Papakita ko sa inyo ang FA ngayon. Ha? Kaya nga ako nag-ganito ngayon. Okay, FA. Flight attendant ka dyan, girl. Ternong-terno pa sa'yo. Ternong-terno pa sa outfit mo. Tapos ano ko yung book tote? Yung book tote mo. Ganda. Sige, blue na lang, Sir Joel. Ang ganda ng blue, girl. Ang ganda ng blue. Yung tag price nyo. Ayan, 42.8. So guys, nagamit ko na yung maleta ko ng 5 taon. Pero dahil pasok pa siya sa warranty at guarantee, napalitan siya ng bago ngayon. Para akong nagkaroon ng panibagong 42,800 worth of GC.
Wow, papaskong GC. Charot. Hindi, pero nag- Ang ganda ng New Year mo. I know, right? Yun, ako din. Yeah. True. Perfect. Ang ganda ng New Year natin. Pero ano bang metallic red na to? Aluminum din siya. Ito din yung aluminum price. 82,800. Di ba yan, ganyan yung sa Supreme na collaboration nila? Ganyan yung design nun. Red. Ano na, decide na. Blue. Decision. Sure. Sir, ito na lang. Final decision. Na, binabalot na. Kasi nga ako, matama na ilang taon na sa akin. Yes. YouTuber. Ayan na siya. Ay, wow! May pa-bonus na luggage tag, guys. Look. Diba? Sir Joel, thank you so much, ha. Maraming salamat. Happy New Year, team! Happy New Year. Yes. Thank you so much, guys, for watching. Ayun lang. So, I hope you enjoyed this vlog. And we are so happy for Sisti. Bye! Don't forget to subscribe, like, and share!